Magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta po kayo? At again, si Taong Wala. D1, unang araw ho na mula po tayo ng nagpaalam. Pero, hindi po natin may sasantabi tulad ng sinasabi natin na kusang hahayaan na lang natin ang pagkakataon. Una, mayroon pa rin mga followers sa akin ng mga FLM family. At kailangan natin bigyan din sila ng proteksyon at kaliwanagan. Kung ating matatandaan, mga kaibigan, kagabi po ay mayroong ultimatum na binigay ang mansyon. Ano? Ito po ay hanggang alas dos na dapat ay makapagdesisyon ang mga followers kung babalik o saan nga ba sila lalagay. Well, yan po yung pag-uusapan natin. Sana ho, samahan nyo ako. At sa abot ng ating kakayahan, magbibigay po tayo ng konting opinion at reaksyon sa bagay na yan. Manatili lang pong nakantabay sa video ito. Konting intro lang mga kapatid. Well, welcome back mga kaibigan. Tulad nyo ho ng napag-usapan natin. Pag-usapan ho natin na yung ultimatum. Yung decision hanggang alas dos. Ano ho ang alas dos? Una, malaking katanungan sa akin kung anong mangyayari after 2 o'clock. Ano, after 2 o'clock na hindi mangyari yung kagustuhan nila. So, anong mangyayari? Again, gusto ko lang pong liwanagin na hindi po ako against sa desisyon na yun. No? Hindi din ako against sa mansyon. Hindi rin ako kampi kayama. Dito po, tingnan lang natin ang proteksyon na ibinibigay ko lang dito base sa reaksyon na ito ay para po sa mga taong nakasubscribe sa akin ng mga FLM family. Kasi po, sa akin pong channel, may mga subscribers ako na nakikita ko na nagpapahayag sila ng kanilang sandoobin. Therefore, direktang tatamaan sila. So, bilang may-ari ng channel na ito, gusto kong magpahayag ng kunting reaksyon sa ganito. Alam niyo mga kaibigan, nakakatulong ang sinasabing paninindigan. Tawag dun is kamay na bakal or parang ano yan, political will ng isang tao. Sa isang pagkakataon na may isang political will ang leader, dito nakakatulong yan. Kasi una, nadidisiplina at naisasaayos ang daloy ng isang community o isang gobyerno, isang pamahalaan. Kaparte yan ng pagdidisiplina ng tao. Subalit, sa pagkakataong ito mga kaibigan, parang hindi napapanahon. Para sa akin, hindi napapanahon. Alam nyo kung bakit? Kasi, nandyan sa, kumbaga, nandyan sa estado na nakukultsok siya ang tao. Nandyan sa estado na ang kamalayan ng tao ay medyo naguguluhan sila. Pansinin natin yung daloy. Pansinin natin yung daloy ng mga, may mga tao na sinasabi nila nandyan sila sa isang kampo pero sinasabi nila FLM sila pero yung kinakatayuan nilang kampo ay hindi kasama sa mansyon. Ang nangyayari kasi mga kaibigan dito, parang lumalabas ng kakapersonalan na ito at kampihan. So dahil sa kaibigan o dahil sa nandito sila dahil nakikipagsimpatsa, dahil naahawa, yung mga ganun, alam niyo ko ang Pilipino pagdating sa naahawa at yun. So, yun o yung nakikita nating sitwasyon at senaryo. Gusto kong ipaliwanag na una, para ma-resolve ito, dapat ang isang tao, alam niya yung pinaka-deepest why, pinaka-malalim na dahilan kung bakit nandyan ka sa community na yan. Bakit ka nga ba sumama? Bakit ka nga ba umani? Bakit ka nga ba nandyan sa loob ng almost 2 years? Na nandyan ka. Yun yung isang dahilan bakit
Kasi pag nakuha mo yung tanong na yan, yung pinakamalalim na dahilan, so therefore, hindi ka maaapektuhan ng mga nag-uumpugang na to. Okay? Hindi ka maapektuhan nun. Kasi alam mo yung focus, alam mo yung direction. Now, sa ganitong sitwasyon na may mga taong naguguluhan sa mga pangyayari, parang hindi siya makakatulong sa ganan. Kasi, ito lang ha, example, ipagpalagay mo sa isang kural, meron kang limang baboy, nakawala yung tatlo. Pag hinabol mo yan, namor na magtatakbo-takbo yan, mahirap habulin yan, tatakbo-takbo yan. Pero kung hayaan mo lang yan, kung saan sila mapadpad, basta't yung kasama niyang ibang mga baboy ay nandyan lang sa kural, may pagkain, maniwala ka, isang araw magugulat ka, nandyan uli sila, bumabalik. How much more? Hayop yun na how much more yung tao. So, sabi pa nga, the highest form of living things, pinakamataas na mamahal sa balat ng lupa ang tao. Dahil mayroon siyang isip na ginagamit. At una, mayroon siyang ego, may puso. Pag tinamaan mo ang ego ng tao, kung sa panahon na nasa estado siya ng culture shock, naguguluhan, the more na magpupumiglas yan. The more na magpupumiglas. Kasi una ang iisipin niya, ano to? Wala na ba tayong kalayaan? Wala na ba tayong pansinan? Pero again, hindi ako kontra doon sa desisyon na mansyon. Ito ho ay personal na reaction ko lang. Pero, kung what if, kung hayaan na yan, hayaan sila. Kasi nandoon na eh, hayaan. Okay. Ignore mo ang taong yan. I-ignore natin, i-ignore na lang yung lahat ng mga tao na yan na mga nag-aalisan. Kung magbibigay man sila ng negatibo, hayaan na yan. Pabayaan ba? Sabi pa nga sa Waray, pasagdan. Pasagdan yan. Pasagdan sa amin sa Waray. Hayaan. Hayaan yan. Kasi naniniwala. Ako ha, sa akin paniniwala, darating ang point, pag nandyan na mismo si Sir Ephraim, manunumbalik yan. Manunumbalik. Hindi yan, hindi yun, kumbaga mga kapatid, hindi yan mananatiling aalis. Bumalik niya. Yun yung ano ha, yun yung patanaw ko. Kasi kung bibigyan mo ng pagkakataon na parang sisiluin, no, salita. Sorry sa word, ha, hindi ko maano. Sisiluin. Mas lalo silang magpupumigas. Mas lalo silang. Hindi magpupumigas. Yung tanong, ito bang mga taong ito ay kaparte ba ng pamilya? Magiging kaparte pa ba? Mga kaibigan, pagpasinsyahan at paumanhin. Kahit tayo, sinabi nga, ito yung gusto natin na medyo malaya tayo kasi makakapagbigay tayo ng opinion. At hindi ang hangarin natin ay makapagbigay ng ibang kamalayan sa mga tao para magwatak-watak. At least nandun tayo sa pagbubuklod. Kasi una, 2 taon na ang nakalipas at pamilya mo niya. Payo ko lang sa mga tao din na mga naguguluhan. Balikan nyo lang kung ano ang pinakamabagat na dahilan. At i-disregards po muna natin kung sino yung tao na yan na kinakampihan mo. Bagkos ang inyong balikan is kung sino yung tao na naging dahilan kung bakit nakapasok ka sa community na ito, sa pamilyang ito. Kayo mga kaibigan, bilang followers, bilang mga supporters, tanungin ko kayo, makakatulong ba itong ultimatum, itong pagbibigay ng ultimatum sa mga tao until 2 o'clock para maresolba ang problema? Comment down below lang mga kaibigan. Comment down below lang po. Sa muli po, ako po si Taong Gala. And salamat po. Thank you so much po sa mga nanood. Kahit
Alam natin na ano. So tayo po ay susubaybay pa rin naman. At tayo po ay nakasubaybay pa rin sa mga pangyayari. Dahil una, mahal ko ang mga taong nakasubscribe sa akin. At alam ko, ang mga taong nakasubscribe sa akin ay kumbaga bibigyan natin ng pagkakataon na maproteksyonan din sila yung kanilang mga karapatan. Pero hindi po ako agin sa mga nangyayari sa desisyon. Katulad niya, wala akong maaaring sabihin, tama si Juan, tama si Pedro. Hindi. Mas maganda kung tayo o kayo ang mag-isip ano sa palagay niyo. Pero again, dito po sa isyo na ultimatum, ano po ang pananaw ninyo? Ito po ba'y makakatulong o mas lalong makakapagpalala pa sa sitwasyon? Magandang araw mga kaibigan. Bigilang shoutout po sa lahat.